Jesus' last word of Jesus foreshadowed his last breath, which was to follow shortly. Kung ikaw ang Kristo, sugal sa tira rin, pagtukan sa amo. Siniring siya sa ira. Kung sumabat ko kamo, dili man kamo matuod sa akon. Kung pakianhan ta kamo, dili kamo pagkatun sa akon, na dili ako ninyo bubuhian. Kung ikaw man sinema po ang pakilahan na nag
abot ng lugar.